Ilang araw ang nakalipas matapos kong ma-content at pag-usapan natin yung binaril na Korean dito sa Angeles, Pampanga. At may isang comment 2 days ago na medyo nakaka-bother din para sa ating mga kapwa sa Korea, mga tol. At ito, hindi ko na patatagalin, no? Ayan. Ito ang sabi niya, si Good Vibes V. Pelayo 8448. Ang sabi niya, sa nangyaring yan, sobra kaming pinag-iniinitan ngayon dito sa Korea. Well, yes, aside sa nag-e-exist na nangyayari ngayon sa Korea, no, yung crackdown, yung mga ganon, trackdown or something, parang ganon yung tunog. Anyway, ito nga, sa mga taxi, bus at kahit saan kami magpunta, maging sa trabaho, iba ang tingin sa'yo. Legit yan kasi danas namin dito. Sana mahuli na po yan, mga tol. Okay. Ayun, may nagsabi na mula sa ating kababayan na nakakaranas na sila ng epekto ng nangyari sa atin dito sa Angeles Friendship. Nationwide talaga yung effect niya. At may nakita rin ako na epekto nung nangyaring yon, at may 1,000 ticket daw ang canceled. Ayan siya, mga tol. Ito, sabi niya, no? Hindi ko alam kung legit ito, hindi ko alam sa source. Wala tayong makikita. Nakikita ko lang kumakalat tong post na to. Ang sabi niya, no? In the past 5 days, over 1,000 plane tickets from Korea to Clark were canceled. Let's calculate the economic canceled, meaning ano na yan, no? Siguro nakapag-book na. Kaya nga na-cancel nila kasi nakapag-book na. Okay? Pwede ba yun? Pwede bang damage to Angeles, economic damage to Angeles City based on these flight cancellations. Posibleng hindi na nila posibleng 'yon na masayang yung binayad nila sa plane tickets, no? Hindi natin alam kung marirefund pa, pero I don't think so, no? Posibleng yung ticket bayad na kunwari tapos kinancel. Ito naman yung magiging dapat na gains. Hindi ko pa masasabing hindi ko pa masasabing loss talaga kasi wala pa naman nilalabas yung mga hotels, bar fines, restaurants, wala pa naman silang nilalabas na puhunan para sa 1,000 na Koreans na to. Ito, kumita na rin, no? Kumita na kung hindi niya i-refund yung plane tickets. Pero ito, kung wala pa naman silang yung restaurant, wala pa naman nilalabas na puhunan para sa 1,000 na yan, hindi siya considered as lost siguro, no? Potential na nawalang opportunity or potential gains na nawala. Hindi yung tipong, kasi pagka sinabi mong loss namuhunan ka na dyan tapos natalo ka. So, eto, no, kung kukumputin natin 15 million pesos, tapos 25 million pesos, at 15 million pesos. So, overall, magkano yung posibleng magigain dapat ng mga to? 25 plus 15 plus 30, di bali, 55, no? 20 plus, tama, double check natin. So, 55, yung possible na gain, 55 million na possible na nag-gain ng mga to na hindi nila na-gain. Pero again, mas pinaka bothering talaga is yung kinoment sa atin, no? Kinoment sa atin na minamata na yung mga Pilipino. Ito, sinearch ko pa kanina, yan, no? Ito, sa nangyaring yan, sobra kaming yan. Yun yung binasa natin kanina. Yan yung nakaka-bother. Kung isa ka sa mga Pilipino na nasa Korea at na-experience mo rin to, pag-i-comment sa upload na to, sa video na to, para malaman natin yung kasalukuyang estado ng mga kababayan natin dyan, no? Yung mga nangyayari ngayon dyan. Na minsan kasi pagkaliit-liit lang, individual, hindi nabibigyan ng pansin. Pero kung marami, yung makakapagpatunay, malay natin, mabigyan ng pansin ng mga netizens at hanggang sa umabot sa kataas-taasan. Okay? So yun lang. Anyway, kahit umabot sa kataas-taasan pagdating sa racism, no, wala tayong nagagawa, tayong mga Pinoy, no, kundi lumaban lang talaga, no. So hanggang dito na lang, mga tol, at maraming salamat. At regarding sa update sa nangyari sa Korea na yon, kung may leads na ba, yun yung last na narinig ko, may leads na, may suspect na, may pero wala pa akong nakikitang update na actual na nahuli na. Okay? So, yun lang muna sa ngayon at see you sa susunod nating video.